Atty., may gift cards ako from a coffee shop o a coffee store. Pero nabili siya two years ago, pre-pandemic. Nung tinanong ko if pwede pang gamitin, di na raw. Dahil uh, iba na ang code. Paano po kaya yun, kayo Mark? Nanonood siya ngayon sa, sa, sa programa. Sabi ng batas, pag mga gift certificate na binili, iba kasi yung binili sa binigay o yung mga promotional sale. Yung mga promotional sale, mga award, mga loyalty card, mga ganon, uh, may expiration date yan. So, ibig sabihin, kung na-expired na, hindi mo na pwedeng gamitin yan. Pero yung mga gift certificate na binili mo, dapat walang expiration date. Kung may expiration man, you go to the establishment and ask for revalidation or issuance of a new gift certificate. Kung ayaw nilang magbigay, right mo na yan bilang consumer na magreklamo sa DTI Complaint Division. Aking ikapitumpong kaarawan, yes, so, 78th birthday. Layo pa yon. Aking kaibigan uh, ay bumili ng gift certificate worth 1,000 pesos na pwede daw gamitin ko yung mark sa isang restaurant nyan. sa hotel. Isang araw, abay pumunta ako ng hotel at kumain. Ang aking total bill Kuya mark, 2,000. Uh, ah, at, pero sa, sinabihan ko waitress na gagamitin ko ang gift certificate ng kaibigan ko sa pagbabayad. Na nagpresenta ko mark na aking senior citizen's ID, sabi ng waitress na hindi pwedeng gamitin kasama ang senior citizen discount. Aba, Tama ba ang ginawa ng waitress? mali yung sabi ng waitress. Bakit? Very clear ang batas. Yung gift certificate, magagamit yan uh, sa mga discounts, lalo na sa mga senior citizen. Basta yung gift certificate in issue through a monetary consideration. Ibig sabihin, binili mo ang gift certificate. Pero yung mga gift certificate na, na in through a promotional sale, pili ka lang. For example, yung gift certificate bang ba gagamitin mo or doon ka sa 20% discount, pili ka lang doon. Basta yung mga gift certificate na in-issue through a promotional program or loyalty kasi depende yan sa terms and conditions ng mga gift certificate na in-issue. But yung gift certificate na bilili mo, for example, nagbili ka ng gift certificate, limang libo, tatlong libo, pwede yung gamitin yung gift certificate na yan minus the 20% discount. Alright, thank you, Kiyo. Mark Lynn Flores, may tanong kung ang gift certificate hindi na-consume ang total amount, Uy, ito, Kuya Mark, maraming kakarelate. Pwede ba ibigay in cash yung sukli na hindi na-consume? Ah, hindi. hindi. Hindi pwede mabigay ng sukli. In the very first place, for example, binili mo yung gift certificate, mm. kailangan gamitin mo yung gift certificate na yan. Lahat, lahat. Lahat gagamitin mo uh, using that gift certificate. For example, binigay yung gift certificate sa kaibigan mo ah. for your birthday, kailangan gamitin mo yun. Hindi mo ma-convert into cash yan. Oh, hmm. but... Uh, but walang expiration date. All right. Basta binili, ha? Don't forget, basta binili ang gift certificate, walang expiration. Pero kung isang award yan, promotional sale, pwedeng may expiration. Alright, uh, may tanong pa dito kay Mark. Ang, aking credit card ay may promotion na tuwing gagamitin ko ang credit card ko worth 3,000 pesos, meron daw siyang marireceive na gift certificate sa isang mall na 100 pesos. Pumunta raw siya sa mall para i-redeem ang GC na ibinigay ng mall. Pero nakasaad, Kuya Mark, na valid lang daw yung GC for one year. Legal ba ang expiration na nakasaad sa gift certificate? Yung gift certificate na yan, inisyo yan as a promotional program ng credit card. Mm. Ibig sabihin, hindi niya binibili ang, ang gift certificate na yan. Pag hindi binibili ang gift certificate, pwedeng may expiration. For example, uh, every swipe sa credit card, bibigyan ka ng gift certificate na 50 pesos, 100 pesos. Yung gift certificate na yan, may expiration yan. So, dapat gamitin mo na yan within a specific period. Otherwise, hindi mo na magamit yung gift certificate na yan. Kasi pag gift certificate na in-issue through promotional program, loyalty award, or any other award, may priding, may expiration, basta naka-indicate yan sa gift certificate.